like and share, and press the notification bell. para updated kayo sa aming mga videos. And guys, here's our challenge. Okay. Marshmallow challenge. Habang kumakanta po kami ay gaganunin po namin sila. Lalagyan sa tumal. Well, let's do it! Yeah. Ako po yung aware na magkakanta or sing ba. So guys, let's cheer me up! Kahit sino naman. Okay, okay lang. Sige. Pwede man ano. Yung malaki kunin nyo ha, kasi mas excited. Kayo maglagay, di ba? Yan, oo. Sige, nahiya ako tuloy. Hindi mo kung ano, diba? Excited pa naman ako magkanto. Marichuga? Ready na. Hindi ko si Marisa. Mayroon po play na ba? Okay. Nakanta na po ako, guys. Tudo mga ano, buto? Yeah. Tudo mo, no? Wala pa gani. Ano na yan? Guys, cheer me up! Bex, wala bang cheer yan? Natabahan ako tuloy. Take a deep breath. Bahala ng pasensya na kayo sa boses ko. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. A beautiful melody. Wait lang! Wait lang. When the night is so long. Wait lang! 'Cause there is no melody. Pwede lang. This work is easy. You're in mine. World is falling apart when there's no way to break up the dark. That's enough. I look at you. Pahingayin naman ako muna. When the waves are flooding, I'm sure that they can find a way home when you want that Guys, follow me. Guys, follow me po ako. Ikaw na? Okay. Ano ba yun? Ito ba mahirap ko? No. Singat. Kaya guys, cheer po natin si Baby. Nakakainip. Nakakainip. So, nakakainip guys. Mahirap siya. Sige lang. Ako kami. Okay lang kahit hindi tayo singin. At least, ko para sa'yo. at least mapasaya natin yung ating mga Go viewers. cheer up. Yay! Okay. Galante ako sa kanya guys. Alam niyo yun? Tawa kayo yung mga mahina na boses nito. Baka panic. Kasi tayo pala ng ganyan eh. Dapat Nasabit mo. Hindi. May second round si Marisa. Hindi, dalawang rounds kaya pwede rin. Pwede rin. Sige. First round po ito, hanggang second round po. Parang ito na lang sa dapat naman dahil na akin. ako kinakabahan sa kanya. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. A beautiful melody. When the night's so long, 'cause there's no guarantee that this life is easy. Yeah, when my world is
Lapit na eh, balikan. Ito talaga yung paning ano namin. Yung paning video namin. Siguro rin ako yung ano tayo. Naiiyak ako nito kung ito lang yung pinakanta. Pasang ka. May naalala siya. Maganda kasi yung music. Napanood ko yung movie. Ganda. Idol kasi yung ano ni Mike. Everybody needs inspiration. Naman. Everybody needs a song. A beautiful melody. When the night Kakayahan mo na siya. Para mapili yung kanta. cause there's no guarantee. Butang lagi mo. That is life is easy. When the world That's when I look at you. Nalubat pa kami guys, sorry. Wala mo kami pagdasal dyan. Ako lang din. Ang tibay niya hanggang sa nana siya. Kinakain niya kasi eh. Sikret ako. Nakain ko. Dapat kasi kinakain yung marshmallow, guys. Yung pala yung Tayo. Okay, let's play it. Kinakabahan. Alam mo nga, may kumanta din ako kanina. Parang dugdug sabi ng heart ko. Bakit kaya ganun, no? Apat lang naman kami. Tama na ito na uli natin to, nawala yung anghang, di ba? Sorry. Tara na! Go! Tayo. Maliit lang sa akin para may trailer yung kanta ni Jiggle. Para mahaba-haba din. Para nasa nana din siya. Nana! Basing matarabo. Tapos chorus rin ang ikagawa ta. O, tanan kita. Dasag lang nga. Dasag. Oo, sige, tasakit na lang. Papat na. Sige. Everybody needs inspiration. Maliit lang yan. Everybody needs a song. A beautiful melody. When the nights are long, 'cause there is no guarantee that this love will be there when my
kita. Ito na po yung best ever yung video namin. Talaga. Parang hindi ko pa ito nakita na try ng iba na habang kumaganda, no? Na Sa ganito. ano, PPD. Oh, sa PBB? Pero siya kumanta. Yan sa akin. Ano Iba ba na yun? challenge naman to, di ba? Kanta. Oo, sa PPD na ni ano. Sige, Sige. paano ka dyan? Oh, yeah. Yeah, yun. Oh, sige. Guys, dapat kanta kami sabay-sabay tapos lagyan lang namin yung bunganga namin na ano, marshmallow. Okay? Kung ano yung reaction natin. Okay, lagyan mo na malaki. Eh, paano wala mo kung kanina mong marami? Oh, maliit muna yung lalagay natin na maliliit lang. Ubusin lahat, oh. Oh, maliliit lang muna, mamaya yung malaki. Hey! Madasag man sa akin na. Sige, ano ba tayo? Sige, okay na! Okay na! Okay. Huwag na natawa, ano ka ba? Sige, dahil kayo nito na kami. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. A beautiful melody. When the night's so long, there's no guarantee that this life is easy. And when my world is falling apart, and there's no light to break up the dark, that's when I look at you. When the waves are flooding my joy and I can't find my way home anymore, that's when I look at you. When I look at you, I say forgiveness. I say the truth. You love me for who I am. When the stars and the moon, right where they belong. And I know I'm alone there with my world is falling apart when there's no light from the dark, that's when Guys, sorry. Hindi ko talaga nakayanan yung marshmallow. Kaya na, hindi na kinain. Kaya niya. Lakbak, may ano to, may saliva. No? Okay guys! Sana ma-enjoy po kayo sa aming video na to. Masasabi ko sa video na to, ito yung the best ever. Papasensyaan nyo na yung boses namin kasi hindi naman kami sing, ha? Yeah, at least mapasaya namin kayo, mga best. Kaya best, ano yung masasabi nyo? Basta tayo dyan. Hindi pa ba kayo narinig sa singing? Masarap yung marshmallow lang. So guys, may shoutout pa ba tayo? Okay, to all the YouTube, to all our subscribers, thank you so much for supporting us. Yeah, meron po kaming Facebook page. Kaya please po, i-follow niyo po yung aming Facebook page. At please subscribe our YouTube channel and press the notification bell. Para updated po kayo lagi sa aming mga video. See you to our next video. Bye-bye!